Okay, magandang buhay sa lahat ng Epinoyload members. So guys, marami kasi akong nababasa sa Facebook account ko and then sa YouTube channel ko, mga comment na hinahanap po nila yung Epinoyload product code. So guys, marami pa rin pong hindi nakakalam kung paano nila i-download po or mahanap yung ating Epinoyload product list. So guys, in this video, I'm gonna show you on how you can find product code using Facebook. So guys, may ginawa pa akong Facebook page. Yan. So yung makikita nyo po dito is yung Facebook page ko. So na-set ko na po siya doon. So automated na po siya. So kung kailangan gusto nyo pong makita lahat ng updated product code ng Epinoyload, makikita nyo na po dito sa aking page like regular load and then mga promos, lahat po ng networks at kung ano po yung available product code ng Epinoyload. So guys, gamit po yung inyong Facebook account, kailangan nyo lang pong i-research yung aking page na ginawa. So Facebook page, kakagawa ko lang po. So bago lang po ito. So kailangan nyo lang i-search guys yung Epinoyload Pangasinan. Okay, so dahil Pangasinan po tayo guys, authorized trader po tayo ng company ng Epinoyload. So guys, pag na-research nyo na po itong Epinoyload, kailangan nyo lang po ditong mag-message. So dito may ginawa akong chat box na naka-automated na siya, 24/7 pwede kayong mag-chat and then i-reply po kayo agad ng system. Okay guys, ang kailangan nyo lang pong tignan ito pong Epinoyload Pangasinan. So yan po yung logo, makikita kayong parang globe na kulay blue. Yan po siya, parang hugis ng earth. Yan. So i-click nyo lang po guys yung Epinoyload Pangasinan. So yan lang po yung kailangan nating hanapin. And then take note lang po guys para iwas tayo sa mga scammer or fake Facebook page. So kailangan nyo lang tignan to, kailangan nakalagay dyan raymel.18.ph.mel. So yan po yung legit Facebook page na ginawa ko, na ako po mismo ang gumawa. So dyan guys, safe tayo. So ngayon i-click ko tong test button kasi ako nga po yung owner ng page. So mangyayari, nasa test po ako. Pero pag kayo po makikita nyo message po agad. So kailangan nyo lang pong hanapin yung button na ito, yung may tatlong underscore na yan. Click nyo lang po yan guys. Once na na-click nyo po yan guys, may lalabas po dyan ng pagpipilian like how to join, load wallet replenishment, help desk, and mode of payment. So kunwari, click ko tong load replenishment. So pag click ko po yan, lalabas siya dyan. Yan. Lalabas na yung kung paano mag-deposit, paano mag-messenger loading, tsaka bill payment. So kung gusto nyo hanapin yung product code, kailangan nyo lang pong i-click yung how to join. And then once na-click nyo na yung how to join, makikita nyo dyan sign up retailer guide and then product list. I-click nyo lang po yung product list and then automatic, i-redirect nyo po kayo sa page ng Google na ginawa ko din. So nakalink na po dyan. Once na-click nyo po yun, dadalhin niya po kayo dun kung nasaan po yung product code ng Epinoyload. So nandyan na po lahat ng product code nila sa Smart Globe, Sun Smart Bro, Globe, TM, Sun Cellular at saka yung mga promos nila na direct na pwede nyo na pong i-load kay customer. So yun lang po guys. Sana nakatulong ang video na to para sa Epinoyload product code list na inyong kailangan. So kailangan nyo lang tandaan ang legit page natin guys. Thank you for watching.